Francesca! Jericho cursed. Kagad nawala ang ngisi ko na matantong na umpog ang ulo niya sa headboard sa biglaang pagtulak ko. Oh my God! Singhap ko at mabilis na paluhod sa kama. Nag-alala dahil sa nakikitang napapikit pa si Jericho at napahawak sa ulo niya. Hala! Napatakip ako ng bibig. Mabilis siyang nilapitan at sinapo ang bunbunan niya na tumama sa headboard. I'm sorry, are you okay? Malambing kong tanong. His forehead creased. Napamulat siya ng mata kaya parang maamo akong bata nang umiti. Sorry Jericho, okay ka lang? Sino ka? He suddenly asked with his creased forehead. Nahulog ang pangako. What? Where am I? He sat slowly and looked around before shifting his gaze at me. Nasaan ako? My heart pounded nervously. Jericho! Nasa puso mo! He suddenly winked and grinned. Gago! I said hardly and he barked out in laughter. Bumasangot ako at pinalo ang braso niya pero tatawa-tawa niya lang akong inabot. Sorry babe, he chuckled again. I was just... Kuumpugin ko kaya yung ulo mo ulit, sa pader naman. Sigpat ko at bumasangot pero tuwang-tuwa lang ang gago. He reached for my hand. Hinampas ko yun at iritadong tinalikuran siya. Pangit mo ka bonding, ayoko na sayo. I hissed, annoyed. Mabilis kong ibinaba ang paa ko sa kama para sana bumaba pero nagulat ako sa biglaang galaw ni Jericho. He pulled my waist and my forearm. Isang malakas na tili ang lumabas sa bibig ko nung hilahin niya akong pabalik at tatanto na lang na nasa hita na niya ako. My heart is pounding harshly. Napalunok ako nung tumamang kanyang hininga sa bato ko at pumulupot ang braso sa bewang ko. I stilled. Jericho? I hissed. Kunwari matapang at ayaw pa nang nangyayari pero feel naman. What? Babe? He hummed. Mas lumalim ang paghinga ko ng isang kamay niya ay napunta sa bato ko. Hinawi niyang buhok ko at napaawang ang labi ko nang maramdaman ng maliliit na halik niya doon. Vanilla. He whispered and kissed my nape. My Francesca smells like vanilla. Do you taste the same, huh? Natahimik ako. Medyo lumingon ako sa kanya at nakitang pilo niyang ngiti sa akin. I gulped harshly. Tikman mo. Nag-init ang pisngi ko. Isang galaw lang ni Jericho at marahang angat ng hita ko. Paharap na akong nakaupo sa kanya. Nagsalubong ang mga mata namin. Fire reflected on those dark orbs he has. Naparunok ako, lalo na nang umangat ang kanyang kamay na nasa gilid ko at umangat sa may tiyan ko. Would you taste vanilla? He asked naughtily. His husky voice giving me goosebumps. I encircled my arms on my nape, moving my head closer to his when our nose touched. Paano mo nga kasi malalaman kung di mo kakainin? Sagot ko naman pabalik kaya mahina siyang natawa. I felt how his hand tried and untucked my blouse, my eyes shutting close when his bare fingers touched my body. Lumalaki na tiyan natin He whispered over my lips kaya bigla ako natigilan. I moved a bit away from him and saw him staring at my stomach. Kagad naman akong kinain ng kaba kaya tumikim ako at inabot ang pisngi niya kaya napatingin siya sa akin. Pagkain yan. I explained and moved my head to give him a chaste kiss. He kissed me back but then smiled in between. Muling humaplo sa tiyan ko. Of course, it's food. He whispered against my lips, biting the lower part before sensually licking it. My babe ate a lot these days, of course. Oo nga. Lumayo ako ng bahagya sa kanya. Kinakabahan pa rin. Pagkain yan, ano bang iniisip mo? Hindi kasi ako nag-exercise itong mga nakaraan kung anong iniisip mo Oo nga, sagot pa niya. Tunog na tatawa. Ano nga bang iniisip ko? His fingers traced my stomach and I gasped when it tickled a bit. What do you think, babe? He looked up at me kaya tamilog ang mga mata ko. Aba malay ko sa'yo. He grinned and looked at me again. Bilbil it is. He pressed a quick kiss on my lips. Napahinga ako na maluwag doon. Shit, nakakaloka. Akala ko talaga hindi siya maniniwala. Mabuti nilang mabilis paniwalain. Itong gonggong na to. He stared at me. I stared back at him at nagtigisan kami ng tingin. He was looking at me like he wanted to devour me while I am almost glaring at him. I pouted. He smiled. Di ko na natiis at iniumpog ko ng noo ko sa kanya. Ow! He whined and touched his forehead. Ano? Titigan? Akala ko ba kainan? Walang gana kong tanong. He burst out laughing. Mukhang aliw na aliw siyang pagtripan ako, samantalang stress na nga ako at ang tagal ng pabuffet.
Alright, my impatient babe. He grinned and moved me again. Mabilis niya ako naiga sa kama. Pinatong ang may kamay sa aking ulunan. Let me eat you right this time. I am horny. Yeah, it was hard to admit, but I am. Super. I wasn't like this before. Of course, I am craving for him, but not this much. The burger is visible on his eyes. He sure looks like he'd like to devour me. Holy, kaya ready na ready naman ang lola ninyo. I slowly unbuttoned my blouse. Lumalim ang paghinga ni Jericho. Mas nilapit ang katawan sa akin. You sure taste sweet, Doktora. He said and looked at my body slowly uncovering. Kitang-kita kong paggalaw ng muscle sa Jericho habang kinakalas ang buto ng isang damit at nabasa kong labi. A golden chain necklace is what I first saw, with a familiar ring as its pendant. Tumitig ako ron at napasinghap ng maalala. Is that my... I pointed his necklace and he glanced at it. Nodding, he threw his dress shirt somewhere before crawling closer towards me to grant me a kiss. Your ring, he whispered. Yes, I might become stray these days but I'm still bringing a piece of my home with me. Nangilid ang luha ko. Di ko rin napigilan na basta na lang pag-alpas ito kaya nagpanik si Jericho. Shh, babe. He hushed and frantically dried my tears. Bakit ka umiiyak? Wala lang, I sniffed. Hindi ko alam kung bakit ako emotional pero kasi mukha kang... I bit my lower lip. Mukhang? He asked me gently. Mukha kang ligaw na tuta. Gusto kitang ampunin? I answered and cried when his mouth parted dramatically at me. Francesca? He warmed and I sniffed more and touched his chin. Abunjing, abunjing? I said in a small voice and caressed his cheek. Di kami magkaintindihang dalawa. Naiiyak ako kasi mukha siyang tuta. Pero natatawa rin dahil asar siya pero walang sinasabi. He was just looking at me. Hinahabaan yung pasensya pero kapag hinahawakan ko ang buhok niya at pinapatayong parang aso may bumubusangot. I thought I'm gonna eat you, Francesca. He retorted and dried my tears. Why are you petting me now like a puppy? Abunjing! I screamed and laughed harder when he tickled me. Sa sobrang harutan naming dalawa, gumulong na ako sa kama at nahuli niya ang kamay ko. Doon na ako natigil. Kapit na ako sa bedsheet nang maabot iyon dahil sa lalim ng halik na init na lumulukob sa katawan. He is something. Just his kisses alone are enough to give me a third-degree burn. Kaya baliw na baliw talaga ako sa kanya. He successfully removed my blouse. You are mine? He whispered. You're mine, Francesca. Akin ka rin. Mahinang sabi ko at napatingin sa Jericho. Ang mainit at tingin tila nagningas lalo. I am yours? He asked in a low, husky voice. The amazement can be heard. Yes, sa akin ka rin. Malalim ang palitan namin ng halik. Parang di kami nagjujugan itong nakaraan lang sa sobrang sabik at mahihila ni Jericho sana paalis ang pantalon ko kung di lang nag-ingay ang telepono niya. We both froze. Nagkatinginan kami pero sabay nagkibit balikat at nagbalik sa halikan. Pinisil-pisil ko pa ang braso niya pero muli na namang nag-ingay ang phone niya. Hindi namin yun pinansin. Jericho! I gasped. Stop it, my voice was cut off again by the sound from his phone kaya't natigilan na kami. Our eyes met. Nakita kong busangot niya kaya ngumuso na ako. Just answer it. I asked and he sighed. Ayaw pa nung una pero kinuha rin ang pants niyang hinubad sa lapag at kinuha na yung phone. It's my mother. He said and sighed, showing it to me kaya napatawa na ako. You should answer it. I told him and he sighed and nodded, even kneeling on the bed to kiss me. I waited for him. Handang-handa na ako magpakain pabalik niya, pero nahagip ng mata ko ang chocolate cookies kong tira sa may side table. Mabilis akong napabalikwas. Biglang nagtubig ang bagang at binalot ang sarili sa kumot, kinuha ko yon. I opened the ziplock. Mabilis akong sumandal sa headboard ng kama at nilantakan ng pagkain ko. The door separating my small terrace and room opened. And Jericho's pouting lips is what I first noticed. Tss! Reklamo niya. I told her I'm doing fine here and pursuing you tapos sabi niya, dapat daw, hindi na lang niya ako iniri. Oo nga. Komento ko rin habang umunguya at mula sa pagkabusangot, napabalik si Jericho sa pagkaing hawak ko. What are you doing? He asked, his brow shot up. I thought we're making love. I bit my cookie again. Ayoko na. Tamad na ako. Sabat ko, bago sumandal lalo at gumisi sa kanya.
Umawang ang labi ni Jericho. What? Reklamo niya. Babe, He closed his eyes kaya bumaba ang tingin ko sa boxers niya at tumango. Ah, hard? I asked. Eh di palambutin mo? What the? Protesta pa ni Jericho at namula pero bahagya akong ngumiti. Inangat kong cookie sa ere at pinakita sa kanya. Kain tayo? I asked and he sighed, calming himself down. He moistened his lower lip. His digits brushed his disheveled hair as he gently knelt on the bed closer to me. Alright, it's okay. He showed me a side smile. Let me just eat your cookie. Bigla kong nilayo ang cookie sabay kain sa harapan niya. Lo, asa ka? I grinned and screamed when he caught my body and showered my face with his kisses. Ikaw na makulit ka. Reklamo niya at tinuli akong kumakawala sa kanya. That was enough for me. Hindi ko alam kung paanong pag-uusap namin yon sa rooftop ay nakapagpagaan talaga ng loob ko. Pakainin mo ko. Mahinang sabi ko sabay hila sa shirt ni Jericho habang sinusuklayan niya ang buhok ko mula sa likod. We were seated on the bed with me, still naked. Sa aking likod nakaupo si Jericho at minamasayang ianit ko bago ko suklayan. What do you want to eat? He asked gently and brushed my hair. Kiwi, you should try and eat something else, babe. He told me. Try going out of kiwi or even limit it, but anyway, kiwi is much better than chocolates. From 2, we will limit it to 1. What? Iritado ko siyang nilingon. 2 is the limit. You are a pediatrician, so you knew well how bad too much chocolate is bad for... He heaved a deep sigh. Gumuso ako. Malungkot akong sumandal sa dibdib niya, kaya yumakap sa isang braso niya sa tiyan ko at ang isa ay sa may balikat ko. Nagiging matako na ba ako? Mahinang tanong ko. Yeah, kinurot ko siya. No, biglang bawi ni Jericho kaya tumango na ako. I know, malungkot kong sabi at hinawakan ko yung kamay niya. Pero gusto ko chocolate. We can try alternative sweets. Gusto ko chocolate. Ulit ko pa. Yeah, of course, but babe, sabing gusto ko chocolate eh. Bakit mo ba kinakontra? I asked, kaya natahimik siya. Maski ako natahimik din. Nakagat ko ang labi at napatitig sa kanya. Hindi alam kung bakit pero nagtutubig ang mata ko. Ang sama-sama kong tao. Mahina ako sabi habang nakatingin sa kanya kaya napanganga siya. Palagi na lang kitang nasisigawan. Francesca, he panicked. Hindi naman ako ganito. I sobbed. Mabait naman ako, bakit ang salbahe ko na? Hey babe, nabakas ko ang takot sa kanya. Why are you... Ayoko namang sumigaw. My voice broke pero kasi hindi ko sinasadya eh. Sorry. Shh. He suddenly hugged me. Napahikbi akong lalo nang maramdaman ang init ng katawan ni Jericho at halik sa buhok ko. It's okay. Gagalit ka? Nangihinang bulong ko. Umiling naman si Jericho at mas yumakap pa sa akin. Hindi. He chuckled lowly. Why would I get mad to my babe? It's okay. Don't take it to the heart. Talaga? With my teary eyes, I looked back at him and he nodded, smiling. Hindi ko yata kayang magalit lalo sa'yo. He caressed my cheek. Mahal na mahal kita. Ano lang gusto mong kainin? Popcorn? Maliit na boses kong sagot. Alright, popcorn for my babe coming up. He planted a quick kiss on my forehead. I will just run to the nearest convenience store. When he left, I decided to take a bath. Iritado ko sa mood swings ko kaya pakamot-kamot ako ng kilay. Baby, why are you being hard with mommy? Mahinang tanong ko sa tiyan ko. Want natin si daddy tapos biglang ayaw na? Ngumuso ako at muling naupo. Pero pangit naman kasi ni Jericho eh. Bulong-bulong ko pa at binuksan ng TV. When Jericho came back, I was watching Animal Planet. Hi babe, I'm back. He greeted and even kissed my cheek pero di ko siya nilingon at tumalokip-kip lang. Sungit naman natin dyan. Natatawang tanong pa ni Jericho. He removed the hair covering my neck and kissed my skin, but I moved away and frowned. Kiss-kiss ka dyan. Simangot ko. Bakit di ka maligo doon at ang baho mo? His eyes widened. Mabilis niyang inamoy ang sarili at ang damit bago ako nagtatakang tinignan. I am not. Mabaho ka sabi, bakit mo ako kinukontra? Malamig kong sabi at napatulala siya sa akin bago maya-maya biglang lumambing ang mata at natawa. Oh, of course. He
He chuckled like he was excited and even jumped on the sofa to sit beside me. Of course I knew this, sabi niya sa bayakap. I was annoyed. I pushed him again from me while frowning pero ayaw naman niya, patalo, at sige lang halik sa mukha ko. Dean Jericho, kadiri ka. Tampal ko sa bibig niya pero mas naaliw pa siya doon at sinapo ang mukha ko. You know what, babe? I still love you. Aniya na para nagtatapat ng pag-ibig kaya tinaasan ko siya ng kilay. O tapos? I asked. Tapos sobrang mahal kita. Tapos mahal ulit kita. Tapos mahal ulit. Popcorn? I cut him off kaya't napasingap siya tumango. Jericho being talkative is annoying but cute at the same time. Actually, depende yun sa mood ko. Naiirita nga ako at stress sa ugali ko pero wala ako magawa dahil mood changes is part of pregnancy. When he came back, I was busy checking my phone and reading the email my lawyer sent me. Isang hawak sa kamay at halik sa pisngi. Alam ko katabi ko na si Jericho. What are you doing? He asked. I cooked you 2 flavors, one with barbecue and cheese. Iniwalay ko lang. Itong side yung cheese tapos ito yung barbecue. Jericho? I called and he stopped. Binalingan ko siya at nakitang nagtatakang mata niya. Divorce na tayo. I told him. Officially. Saglit siyang natulala pero biglang ngumiti at tumango. Okay. Ani at inabot ang bangs ko para suklayan. Okay? Takang tanong ko. I just told you, we are divorced. That's the point, Francesca. He explained and caressed my cheek with his fingers. I will let you divorce me so I won't cage you in that messy marriage we had before. Mas kumalabog ang dibdib ko. Tila lumulutang ako habang nakatitig sa malambing niyang mga mata. Ang yelong bumabalot noon natunaw ko na. It doesn't mean we're divorced. I will separate myself for you entirely. He said in a low voice. Of course it hurts but it's for the better. Ayokong ituloy ang kasal na sakit lang ibibigay sa'yo. You deserve genuine happiness. Francesca? Sisimulan ko ulit. Gagapang ako sa lusak para makuha ko ulit. His words made my eyes swell, and before he could see me that way, I looked down on his food and took it from him. Masarap ba to? Talong ko at pasimpleng pinunasan ng luha. Oo, pero mas masarap ka. Sabat ni Jericho, kaya bumalik ang luha ko. He groaned when I slapped his leg and grinned at me kaya umirap ako. Akala mo napakagwapo. Tingnan mo yung TV, kamukha mo yung unggoy. I pointed it. Pakain ko sa itong lagayan ng popcorn He laughed. Inakbayan ako at hinila palapit sa kanya kaya hinayaan ko na. Nangiti ako at pasimpeng sumandal sa dibdib niya. I miss this. I miss this kind of warmth. The security only he could give me. Pahingi. Tinampal ko ang kamay niya. Nagkatinginan kaming dalawa at bakas ang gulat sa kanya sa ginawa ko. Why? Anong hingi? Simangot ko. Kumuha ka ng sarili mong popcorn doon. Akin to. I possessively wrapped my arms around my bucket of popcorn and he laughed. Seriously? He asked unbelievably and then stared at me. I snarled. Okay. His lips twisted for an amused grin. The things hormones could do to you? Ano? May sinasabi ka? Angil ko. Wala naman, wala. Naiiling siyang tumayo at sumaya na ako nang bumalik siyang may sarili ng lagayan. Kanya-kanya dapat. Anong share? Wala kaming pansinan habang nanonood. Well, ako lang naman yung hindi namamansin. Nalungkot ako na makitang paubos na ang popcorn ko. Mabilis akong dumungaw sa lagayan ni Jericho at mas nalungkot na makitang madami pa ang kanya at gusto ko sanang humingi pero ma-pride ako. Gusto mo? He asked when he saw me looking pero umirap ako sa hangin. Muling bumaling sa pagkain ko. I heard his chuckle. Di ko na pinansin at muling bumaling sa palabas. Napangiti na makita ang mga cute na wild animals. Jericho stood from his seat. Bagya ako siyang nalingon at nakita, pumunta siya ng kusina kaya suminghap na ako. Walang pagdadalawang isip, inabot ko ang lagayan niya. Panicking. I poured the contents from his bucket to mine and brought back to his place before he could come back. Paglabas ni Jericho, umayos ako ng upo. Mula sa peripheral vision ko, nakita ko ang pagdungaw niya sa lalagayan niya. He glanced my way. Bahagya akong lumayo at pasimpleng kumain ng popcorn. Bakit naubos to? Bulong-bulong ni Jericho, pero nagpanggap akong walang naririnig. Wala naman siyang sinabi. Nang makalahati ko ang popcorn ko at umalis siya, inulit ko ang ginawa at mabilis ding ibinalik at natatawa na ako
Nang napakamot na si Jericho sa batok at binalingan ako.